Nabalitaan nyo din ba yung malapit na pagbubukas ng SM Grand Central mga kasangkay? O baka naman namimiss nyo na yung dating Grand Central at interesado kayong malaman ang kwento sa likod ng Ever Gotesco Malls? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin kung paano nagsimula ang Ever Gotesco Malls at ano nga ba ang nangyari sa Ever Gotesco Grand Central. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago natin pag-usapan ang Ever Gotesco Mall mga kasangkay, ay pag-usapan muna natin kung saan nga ba nanggaling yung pangalang Gotesco. Alam nyo ba na ang Gotesco ay acronym ng Gotong Electrical Supplies Company? Ito yung kumpanya na tinatag ni Gotong na ama ng founder ng Ever Gotesco na si Jose Go. Noong 1972, sa tulong na din ng ama, ay sinimula ng noon ay 24 anyos na graduate ng commerce sa UST na si Jose Go ang Ever Emporium sa Recto. Ayon kay Go ay siya daw ang nagsimula ng konsepto ng one-stop shopping sa bansa. Ang 5 palapag na Ever Emporium ay sinasabing isa sa kauna-unahang shopping center na may department store, supermarket at sinihan. Ipinakilala ang Ever bilang shopping center na pangmasa na nag-aalok ng mga murang produkto na ang mga pangunahing parokyano noon ay ang mga nagtitipid na estudyante sa University Belt. Naging matagumpay ang kauna-unahang Ever Gotesco sa Recto at nabawi agad ni Jose Go ang puhunan niya sa pagtatayo ng Ever Emporium. At noon ngang 1975 ay ginamit niya ang kinita sa Ever Emporium para itayo ang isa pang Ever Gotesco sa Caloocan. Dahil sa maganda at mataong lokasyon sa Caloocan na malapit lang sa monumento ay mas sumikat pa ang Ever. At noon namang 1980s nang pasukin ni Go ang mall business nang maging matagumpay ang mall na tinatag ni Henry C. noong 1985, ang SM City North EDSA. Isa si Go sa humamon sa tagumpay ni Henry C. nang itayo niya noong 1988 ang kauna-unahang mall ng Ever Gotesco, ang Ever Gotesco Grand Central Mall sa Caloocan. Ang Grand Central ang isa sa pinakaunang commercial structure na nagpakita sa halaga ng pagkokonekta ng mga retail establishment sa mga mass transportation. Sobrang ganda kasi ng lokasyon ng Grand Central mga kasangkay at talaga namang kinainggitan ng ibang mall dati dahil sa direktang koneksyon nito sa LRT Line 1 at Monumento Station. Taga Caloocan man kayo o hindi mga kasangkay ay siguradong narinig nyo na ang Grand Central na naging sikat na landmark na sa Caloocan gaya ng monumento. Naging matagumpay nga ang kauna-unahang mall ng Ever Gotesco at dahil dito ay nakapagpatayo pa sila ng iba pang Ever Gotesco Center at mga mall. Taong 1989 nang buksan ang Ever Gotesco sa Las Piñas. Taong 1994 naman nang buksan sa publiko ang Ever Gotesco Commonwealth. Makalipas lang ang isang taon noong 1995 ay binuksan naman ang Ever Gotesco Ortigas Complex. Kasabayan din ito ng pagpapalawak nila sa orihinal na Ever Emporium na dinagdagan pa nila ng isang gusali at ginawa ding mall noong 1996 na tinawag naman nilang Ever Manila Plaza. At dahil taga Caloocan ako mga kasangkay ay madalas din ako napapadaan sa Grand Central. Tanda ko pa nga yung huling punta ko dito kasi naghahanap ako noon ng battery ng PSP ko. Kayo ba mga kasangkay, anong Ever Gotesco ang madalas yung napupuntahan dati? At ano ang mga madalas yung pinupuntahan dito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Alam nyo ba mga kasangkay na naging pangatlo sa pinakamalaking retailer sa bansa noon ang Ever Gotesco? Nangunguna noon ang naitampok na nating Uniwide Sales at pumapangalawa naman ang SM ni Henry C. Pero halos naging pareho ang kapalaran ng Ever Gotesco at Uniwide na parehong naapektuhan ng 1997 Asian Financial Crisis. Bago pa man dumating ang krisis ay naging agresibo si Jose Go sa expansion ng kanyang mga negosyo. Itinayo niya noong 1996 ang Ever Gotesco Resources and Holdings at nagsimulang mag-acquire ng mga properties at iba pang mga kumpanya. At isa na nga dito ang Orient Bank na magiging dahilan ng pagbagsak ng kanyang kumpanya.
Ang Orient Bank kasi mga kasangkay ang kauna-unahang bangko na nagsara noong kasagsagan ng Asian Financial Crisis. Dahil sa pagsasara ng bangko ay nabaon sa utang si Go at karamihan ng mga property at negosyo niya ay na-foreclose o binenta sa ibang kumpanya. At dito na nga magsisimula ang unti-unting pagbagsak ng mga Evergotesco malls. Isabay pa ang pagkasunog ng Evergotesco Grand Central. Mahigit 12 oras nang nasusunog ang Evergotesco Grand Central Mall sa Caloocan City. March 17, 2012 nang masunog ang Evergotesco Grand Central sa Caloocan. Mahigit 20 oras na nasunog ang mall dahil hindi agad nakapasok ang mga bumbero. Ayon sa investigasyon ay nagsimula daw ang sunog sa isang tindahan ng sapatos sa ground floor ng mall. Sa kabutihang palad ay wala namang naiulat na tao na nagtamo ng pinsala sa sunog. Matapos makontrol ang apoy ay tuluyan na ngang nagsara ang isa sa pinakasikat na mall sa Caloocan. Hindi na muli itong naayos at tuluyan ng giniba. At tuwing umuulan nga ay napupuno ng tubig ang basement nito at tila nagkaroon ng maliit na artificial lake sa dating sikat na mall. Di kalaunan ay binenta din ang property para tayuan uli ng bagong mall. Matapos masunog ang Grand Central ay isa-isa na ding nagsara ang iba pang mall ng Evergotesco. Bago pa man masunog at bagsara ang Grand Central ay nauna nang nagsara ang Ever Center sa Las Piñas noon pang 1997. At matapos ngang masunog ang Grand Central sa Caloocan ay sumunod nang nagsara ang Evergotesco Ortigas noon namang January 2016 na di kalaunan ay binuksan bilang SM City East Ortigas noon ding December ng taong iyon. Ang Ever Manila Plaza naman ay noon pa unti-unting tumatamlay ang operasyon. Ang lumang gusali nga ng Ever Emporium ay ibinenta na sa University of the East at nang dumating na nga ang pandemya ay tuluyan na itong nagsara noong June ng 2020. At alam nyo ba mga kasangkay na yung gusali ng lumang Evergotesco Mall sa Caloocan ay nasunog din noong 2008 at tinayuan ng SM Hypermarket Monumento. Sa ngayon ay ang apat na palapag na Evergotesco Commonwealth na lang ang nananatiling bukas na Evergotesco Mall. Pero buhay na buhay pa din ang brand ng Ever sa kanilang mga Ever Supermarket na ngayon ay mayroong 40 branches sa Metro Manila. Bagamat marami na ang nag-aabang sa pagbubukas ng bagong SM Grand Central ay siguradong madami pa din ang nakakamiss sa orihinal na Evergotesco Grand Central. Nakakalungkot man na nawala na ang karamihan ng mall ng Ever ngayon ay mananatili pa din ang masasayang alaala na iniwan ito bilang isa sa sumikat na pangmasang mall sa bansa. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Evergotesco? Namimiss nyo na din ba yung pagpunta sa mga mall ng Ever? Paki-share naman yung mga di nyo makakalimutang alaala nyo sa mga Evergotesco malls. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.